Miles, Merry Christmas. Merry Christmas, Tito Boy. Welcome to the program. Thank you very much. Kumusta ang Pasko? Okay naman po, masayang masaya. Thanks for having me. Thanks for being here. Thank you, Tito Boy. Oh, and off cam, we were talking about how busy she is, and Miles was saying that she is in school. Universidad ng Pilipinas. Yes, and you're taking up? Malikaing pagsulat po. Wow. Creative writing, ika nga, di ba? Nag-shift ka ng course. Galing po akong theater, Tito Boy. Medyo konektado pa rin. Yes, pero nung pinili ko yung theater, Tito Boy, sabi ko sa sarili ko, ay, madali na to, alam ko na yung ginagawa nila. Pero wow, grabe po, humanga po ako sa mga taga-teatro kasi grabe yung puso, iba. Grabe yung pagod na ginagawa nila para makabuo ng isang production. So, talaga. Bakit ka nag-shift? Nag-script writing po ako kay Sir Ricky Lee. Oh, and okay. Doon, Tito Boy, na nagkaroon ako ng parang, nagkaroon ako ng place para mag-express ng nararamdaman ko. And masaya, ang sarap nung feeling na nakapagsulat ako ng isang script na hanggang ngayon maraming nagsabi na pabasa naman, pero kinakabahan pa ako na kung ano magiging reaction nila. Pero someday, kasi po isa sa mga pangarap ko ngayon, makapagsulat ako ng pelikula. So, bali yung sinulat mo doon sa klase ni Ricky ay hindi mo pa naibabahagi kahit kanino. Hindi pa. Hindi pa. Pero ang sarap, di ba? Dahil yung libro halimbawa ni Ricky Lee, yung Trip to Quiapo, ay iba't ibang paraan ng pagdating, ng pagpunta sa Quiapo. Nasaan ka doon? Yung diretso, yung maraming dinaanan. Nandun po ako sa maraming dinaanan, Tito Boy. Kasi akala ko... At nawala? Yes, at naligaw. Naligaw? Kung ano-ano pong sinakyan. Pero nakarating sa isang lugar. Yes. Hindi naman Quiapo. Hindi rin Quiapo. Pero pinapaniwala na Quiapo ang narating. Yes. Diba, the brilliant Ricky Lee? Yes, Tito Boy. Oo, maraming salamat. Okay, akala mo nakalimutan ko na yung bikini photo mo? Can we show that again? Para mapag-usapan lamang natin. Okay, tingnan natin yan. Anong nangyari? Anong iniisip mo? Saan ito? Paano? Bakit? Ano ba? Di ba? Tell us the story. Alam niyo, Tito Boy, pinost ko yan ng wala lang. Parang lang maganda sa feed ko kasi yung kulay. Tapos... So parang wala lang yun. Wala lang, Tito Boy. Tapos nagulat ako, naging ganun yung reaksyon ng mga tao. Paano? Paano yung mga reaksyon? Halo, Tito Boy, yung iba, wow, dalaga na siya. Oh, okay. Yung iba naman, huy, wag, baby ka pa sa paningin namin. So, hati po yung reaksyon ng tao. Pero, nakakatuwa na yung paghiga-higa ko lang po pala ay may epekto sa kanila. Pero, Miles, tanggapin naman natin na hindi ito ordinaryong paghiga. Oh. Di ba? I mean, paano nga uli ito? Ito, oh, tingnan mo naman. At tingnan mo naman itong paghiga. So, kakaiba na. Talaga, oo. Tito Boy. Nahiya bigla. Talaga ba po? This, you know, pinag-usapan talaga ito at nagulat ang marami. Nagulat. Ibig sabihin, may mga nag-react pa nga na handa na ba siya magbago ng imahe? Actually, Tito Boy, yan po. Parang wala lang yan, Tito Boy, kasi meron akong gustong i-post nang nakatalikod talaga ako with paano? My sige fierce nga look. Pero na-upload... Paano nga, sample nga ng fierce look no, na... Wala lang halimbawa, naman yung Tito Boy, pero parang... Mga ganon? Oo! Oh. Actually po, na-upload ko na po yun. Gusto ko yung may pag-anunggan, may movement na ganon. Na-upload ko na siya, mo Tito na Boy. Anong nangyari? Nakita ni Mother. Okay, so delete. Nasa archive na lang po siya ng Instagram ko ngayon. Okay, mag-aantayan ng tamang yes panahon. Ano naman ang reaksyon ng mga kaibigan mong katulad ni Charlene San Pedro? Si Beshi, na-shock din po siya. Na-shock siya. Kasi very conservative kaming dalawa. And first time ko pong nag-upload ng ganyan. Ganyan ka-sexy po. Ka-sexy talaga. Kumusta kayo ni Charlene? Okay kami, Tito Boy. Isa yan sa every year. Simulang naging beshi ko siya. Isa siya sa sobrang pinagpapasalamat ko. Dahil? Kasi, Tito Boy, yung friendship po namin unexpected eh. Kasi nung going bulilit naman po kami, hindi kami magka-chika talaga. Dahil? Kasi yung age gap namin, ang batch, tingin ko, baby-baby lang siya. And ako, ever since, one of the boys ako. Okay. Ang mas close po talaga, yung mga mommies namin, since sila yung naghihintay sa uh-huh set. Tapos eventually, nung nag-start po yung Love You, doon kami nag-click dalawa. And today, kayo na ang... Gaano kayo mag-beshi? Yes. Gaano kayo kadalas magkita? How do you bond? What do you talk about? Kwentuhan mo kami. Wow, Tito Boy, lahat pinag-uusapan namin ni Char, lahat ng sikreto namin. Lahat talaga? Ng... Yes, Tito Boy. Tayo lang dalawa, wala namang nakikinig. Mga boys, gano'n? Yes. Sino ba ang crush ni Charlene? Ang crush po ni Char, si Gerald Anderson po. Ah, si Gerald. Mm-hmm. Pero siyempre meron na yun eh. Yes. Yung medyo wala.
Medyo wala. Sino? Naku, baka po magalit si Beshi sa akin. Hindi ko alam, Tito Boy. Talaga? Hindi. Hindi magagalit yun. Mabait yun. Oh. No, but there is this coffee shop story. Tito Boy, hanggang ngayon pag naaalala ko po yun, nga. Nahihiya po ako sa sarili ko talaga. Ikwento mo sa amin, ano ang nangyari? Anong naganap? Manonood po kami ng concert, Tito Boy, ni Char. Saan? Sa concert po ni Selena Gomez, sa okay. MOA. So sabi namin, since maaga kami, magkain muna tayo. So nasa isang coffee shop kami. Pagpasok namin, Tito Boy, syempre alam mo naman po ang mga kabataan, nasa cellphone agad. Right. So hindi kami agad nakapag-order. So yung katabing table namin, parang... Sabi namin, huy, Sherlyn, bakit tayo tinitinig? Mga girls din. Mga millennials sila, Tito Boy. Girls and boys. Tatlo silang girls, tapos isang boy. Okay. So, parang, head to toe ito. Yes, Tito Boy. Tinitingnan kayo. Hindi nakangiti. Hindi friendly. Hindi parang, po. Mga, sino ba ito? Yes, okay. Tito Boy. Sabi ko, bakit kaya tayo tinitingnan ng ganyan? Sabi ko, Sherlyn, umorder ka na. Baka isipin nila, tumatambay lang. Sabi ko kay Sher, mag-order ka na. Baka wala tayong pera. Baka isipin na, wala tayong pambayad. So, nag-order na kami, Tito Boy. Kain na kami ganyan. Okay. Tapos, manunod na kami ng, ano, ng concert. Sabi po ni Sherlyn, halika na, Beshi. Okay, sabi ko, halika na. So, pag alis halimbawa, namin, Tito Boy. Halika na, lakad halika na kayo. Halika na, Tito Boy. Kunwari nandyan sila, Tito Boy. Yung... May mga pagkakataon na ibig sabihin. Siyempre, Tito Boy, hindi naman sa nagmaldita ka, pero bye. Yung gano'n, Tito Boy, yes. So, ang ganda-ganda ng lakad namin ni Char. Let's okay. go, Beshi. Mayang-may, Tito Boy, may humabol po sa amin na taga-resto. Ay, hinabol kayo? Ma'am! Ay, bakit po? Ang ano po namin, Tito Boy, kasi kalamin magpapapicture sa amin. Bakit po? Sino magpapapicture? Yung grupo? No, Tito Boy. Yung taga-restaurant? Okay, alright. Ma'am! Miss Miles, yes? Hindi pa po kayo bayad. Tito Boy, gusto kong maglaho sa kinatatayuan namin ni Sherlyn. Okay. Tapos pinapanalangin ko na sana hindi nakita nung katabi namin sa table. Tapos Tito Boy, parang yung bill namin ni Sherlyn nasa 400 lang. Binigay ko 1,000. Keep the change. Nahiya po ako talaga. Eh. Pero nangyayari talaga yan, di ba? Nangyayari sa ating lahat yan. You're also very good friends with Sue. Yes, si Sue. Nakita kayo sa Seoul, South Korea? Yes, Tito Boy, kasi nakatrabaho ko po si Sue last year sa isang pelikula. Tapos ever since, lagi niya sinasabi, labas naman tayo. Tapos hindi po natutuloy. Alam niyo naman po, di ba minsan, lagi lang schedules. Na ipaplano ya. Tapos nung nag-taping po ang Home Sweetie Home sa Korea, nag-advance po kami ni Mama ng 3 days. So meron kaming free time. Para lang... Magbakasyon? Yes, Tito Boy. Sarap naman. Tapos si Sue, nandun po siya para mag-shoot ata ng movie po. Okay. Tapos, ayun, nagkita po kami. Doon pa po nagtuloy ang labas namin sa Korea pa po. That got you closer. Yes. Ang galing naman. Okay. Miles, some weeks ago, naging bisita namin dito sa TWBA si Catherine Bernardo. I don't know if you saw my interview with her. Sabi niya ay... Because a lot of people are asking, what happened to your friendship? Sabi niya, you just grew apart. I'd like to ask you, anong nangyari sa inyong pagiging magkaibigan? What is your side of the story? Pangalawa, sino ba yung iyong madalas na ka-text na sa palagay ng marami ay ang iyong one great love? Huh? Ang mga kasagutan sa pagbabalik po ng TWBA. Miles, Lloydie, John Lloyd Cruz, posted on his IG a photo. Do we have it? Can we have it? There. What is the story? Bihira kasi ito eh. I mean, hindi madalas mag-post si Lloydie ng mga photos. Yes. But this one must have been very special. Ano ang kwento? Nung birthday ko po, nagpaplano ako ng birthday dinner after our taping. Wala na po si Kuya noon, hindi na siya nagtitaping. So, in-invite ko lang siya, tinext ko siya ng Kuya, after taping namin ng Home Sweetie, may dinner, sama ka naman. Kasi birthday ko. Tapos di siya sumagot. So, di ako na-feel bad, okay lang sa akin. Tapos nung pauwi ako po nung taping, nag-text siya bigla na, hi baby girl, sabi niya sorry na hindi ako nakapunta, na meron siyang tinatapos na deadline. Sabi ko, hindi kuya okay lang kasi hindi kami natuloy. Parang nung araw po na yun, 2 episodes po yung ginawa namin sa taping, kaya late kami natapos na. Tapos sabi niya, nasa UP ako bukas, puntahan kita.
So, nagkita po kami. And yun po yung unang beses na naka-bonding ko si Kuya talaga. Kumain kami sa Manglaris, nag-isaw kami. Naglakad-lakad po siya dun sa UP. Kumain kami. Anong reaksyon ng mga tao pag nakikita siya? Gugulat siya. Nagugulat po sila, Tito Boy. Si John Lloyd ba yun? Bakit kasama si Miles? Ganun yung mga reaksyon nila. Na-issue pa. Ako man, yun ang reaksyon ko. Diba, Tito Boy? Anong meron sila? Yes. Diba? Pero hindi naman yun, Tito Boy. Si Kuya Lloyd ay isa. Nice guy. Yes, sobra. Very, very nice human being. Nag-post po siya. Nagulat ako, Tito Boy, kasi nga since hindi talaga siya nagpo-post. Pinost niya. Yung kwento po nun, kaya pailalim, hindi ko po alam kumuha pa siya ng picture habang nagkapapicture po ako sa kanya. Kaya po, ayan, nakakatuwa naman. Anong inyong napagkwentuhan? Sorry ha, I mean, I don't mean to intrude, but what did you talk about and kumusta siya? Nung nagkita kami, Tito Boy, he's very okay, he's very happy. And I guess, yun yung isang bagay na hindi natin dapat questionin sa kanya. Kung alam natin na yung tao masaya. And go. Pero sinasabi ko sa kanya na namimiss namin siya. Sabi niya na ikamusta niya kay Ate Tin, kay Tita Sandy, kay Renz. Yung mga kasama namin sa Home Sweetie. Diyan din ang pinanggagalingan namin. Namimiss din namin siya. Yeah. Because ako sa karera ko bilang isang interviewer dito sa ating industriya, he has been one of the most generous. Kaya we look forward, dati, I always looked forward to my conversations with him. That's kaya true. Nakakamiss talaga na napakasarap kausap, ang dami mong pulot, ang dami mong baon. Totoo. Let's go to Catherine. I did an interview with Catherine at maraming mga taong nagtataka na ano bang nangyari? Because you were very, very close. So, what happened to them? And then Catherine tried to explain that dahil nga sa trabaho at sa mga circumstances, ika nga na naganap, you just grew apart. What happened? Your side of the story. Yes, Tito Boy, napunod ko yung interview niya po with you. And aminin ko, Tito Boy, na ever since talaga, I have been avoiding this topic simula nung sinasabi nila na nagka-issue kami ni Kat. Tapos, pag tinatanong ako, lagi kong sinasabi na okay kami. Nung huling visit ko sa'yo dito, Tito Boy, sinabi ko sa'yo na okay kami. Hindi dahil sa nagsinungaling ako sa'yo, pero nung moment na yon, that's true, okay kaming dalawa. And wala akong naramdaman na kailangan ko siyang i-elaborate sa mga tao dahil every time na tinatanong si Kat, sinasabi rin niya na okay kami. But after watching her interview, Tito Boy, with you, siguro nga yun yung nangyari na nag-grow na lang kami separately. And, paano ba? Mahirap kasi, Tito Boy, na isang araw magigising ka na lang na wala na lahat. And, paano ba? Nagising ka one day na biniblame mo yung sarili mo sa isang bagay na hindi mo naman alam kung ano. Hindi mo naman alam kung paano nangyari yon. And, yun, Tito Boy, naging mahirap lang siya for me. Dumating ako sa point na iniiyakan ko siya, Tito Boy, every time naalala ko. And hindi ako emotional ngayon para lang masabi na emotional ako. Pero hanggang ngayon kasi every time naalala ko, affected pa rin ako, Tito Boy. Every time na may nababasa ako na sinasabi nila about our friendship, affected pa din ako. And I guess, Tito Boy, sa kahit anong klaseng relasyon naman, mawawala lang yung pain kapag nagkaroon kayo ng closure. Kasi yung closure na yun, hindi naman yun yung isang bagay na para lang matapos lahat, para lang makalimutan yung lahat nangyari. But in reality, Tito Boy, hindi lahat ng tao nakukuha yun. Sa kahit anong relasyon, mag-girlfriend kayo, mag-boyfriend kayo, sa friendship nyo, hindi mo siya nakukuha all the time. And in life, na-realize ko, Tito Boy, na minsan kailangan ikaw yung mismong gumawa ng closure. Hindi para i-end kung anong nangyari sa'yo, but to give yourself time to heal. And that's what you did. Yes. Pero hindi makakaila dito sa sagot mo sa aking katanungan na nagkaroon kayo ng problema. Yun, Tito Boy, nagising na lang ako. Hindi ko alam kung bakit. Okay. So, kapag tatanungin mo kami... No, pag sinabi mong nagising na lamang ako at hindi ko alam kung bakit, dapat may indicator yan. Tumawag ka ba na hindi ka sinasagot? Nagtitext ka ba na hindi ka na sinasagot? Or kasi hindi naman pwedeng ganun na lamang? Yun yung nararamdaman kong pain, Tito Boy. Okay.
Kasi hindi mo alam saan siya. Yun nga po, sinisisi mo yung sarili mo sa isang bagay na hindi mo alam kung paano nangyari. And wala kang kahit konting hint kung paano nangyari yun. But at the end of the day, Tito Boy, naging siguro yung time na lang din yung hinayaan kami na mag-heal parehas. At makakatulong yun. Yes. And ngayon, Tito Boy, how are you guys today? Sobrang okay kami ni Kath. Every time na minimessage ko siya, sasagot naman siya. Okay. That's good. And I mean, praise God. Thank you, Lord, talaga. And I guess, Tito Boy, yun na yung importante sa friendship namin. We may not have the same friendship that we had nung nasa Going Bulilit kami. But masasabi ko na yung pagiging special ni Kat sa akin at yung pagmamahal ko para sa kanya nandun pa rin. And ang importante dito, Boy, pares kami na yun yung sinasabi namin sa isa't isa. So I guess, yun na yun. At saka maganda. Yes. I mean, you both are in a good place now. Yes. And I really hope that it gets better. Siguro may mga pinagdaanan lamang kayo to make this friendship stronger. Yes. Kasi in hindsight, one day, pag binalikan mo ito, you will be able to connect the dots. Ganun pala yun. Yes. Kayo pala yun ni Kath, di ba? Ito pala, kaya pala nangyari yun because. Lahat diba? Naman ang nangyayari sa buhay natin dito. May dahilan. Tito Boy, yes, may reason. And si God maybe, lang nakakaalam. May mga nangyayari sa ating buhay that lead us to our one great love. Wow. Ah, pakagaling ni Tito Boy talaga. Diba, talk about it. This exciting movie. Yes, One Great Love, Tito Boy. Kapatid ako ni Ate Kimi dito, Tito Boy. Okay. And a little trivia lang, nung paglabas ni Ate Kimi yung unang-unang pelikula niya, ako yung kapatid niya din. So after 10 years, 11 years, ako ulit ang kapatid niya. So reprise niya. Itong in pelikula niyo. Kapatid ka ulit. Yes. Alright. Ayun. And you became very close with Kim Chu. Yes, si Ate Kimi. At parati siyang may sinasabi sa iyo tuwing kayo nagkikita. Yes, Tito Boy. Anong sinasabi niya? Ganyan lang daw po, kaliit. Tapos ngayon, malaki ka na. Malaki na po ako. At meron siyang hinahanap. Yes, Tito Boy. Ano? Simula po nag-storycon kami, ang agenda niya daw po bago matapos ang pelikula, makahanap ako ng one great love ko. Ng boyfriend? Yes. Sabi ko sa kanya, Kuya Ate Kimi, tapos na yung pelikula, wala akong nahanap sa akin. Yan ang manawagan tayo, Kim. Tapos Ate Kim, na, ma. Ate Kim, tapos na yung pelikula, baka naman. Baka ito na. Oo, mapatotohanan. Ang iyong pangako, di ba? Tapos na ang project. Nasaan na? Kaya Kimi? Nga po eh. Pasalamatan mo ang lahat ng mga nanood ng pelikula at patuloy na sumusuporta sa iyo. Yes, mga kapamilya, maraming salamat po sa lahat ng sumuporta ng One Great Love. Sa mga hindi pa po nakakapanood, sana po mapanood ninyo. Starring Dennis Trillo, JC De Vera, and Miss Kim Soo, directed by Director Eric Kison under Regal Entertainment. Wow, congratulations, Mother, Mother Lily and Roselle, and of course, Director Eric Kison. Yes. Siya po ang tatay din namin dito sa pelikula po. Galing, galing. And of course, JC is there, and Kimi and Dennis Trillo. Congratulations. Thank you, Tito Boy. We look forward to seeing you on television at sa marami pang mga proyekto na iyong gagawin. Thank you po. Oo, dahil bahagi ka na ng aming buhay sa loob man ng studio o sa pasilyo ng ABS-CBN. Napapanood ko kayo at nakikita ko kayo bilang mga bata. Ngayon bilang mga dalaga na. Okay. May mga usap-usapan din dito sa loob ng ABS na meron daw talaga nagpapatibok ng inyong puso. Mami, pasensya na ho kayo ha. Tabi-tabi, Mami. At meron ka raw laging ka-text. May mga ilang pangalan akong babanggitin. Total, nag-umpisa tayo dito sa ating pag-uusap na sexy pose, di ba? Ang ating nakita. Ngayon, sa pamamagitan ng sexy walk, ipaalam mo sa amin kung sino ang madalas mong ka-text. The sexier the walk, baka yun ang iyong madalas na ka-text. Okay? Opo, Tito dito Boy. Tayo manggagaling, Miles. Ito'y Christmas naman eh. Okay, papunta doon ang walk eh. Okay, diba? Po. So halimbawa, sasabihin ko ang pangalan, walk ka lamang. You have to help me ha, guys, Miko. Kung sino ang pinaka-sexy, maaaring yun. Ilang names? Opo. How many names do we have? Six. Six names. Okay. Let's start with the first name. Ang ka-text ba, ang one great love ba ni Miles ay si Marlo Mortel? Walk. Okay. Ang bagay. So, mukha ka. So, mukhang wala, no? Wala, no? So, okay, next. Inigo Pascual. Inigo? Hindi
parang magkaibigan lang na pumupunta sa... Pastray-stray lang sa park. Oo, magtutumbang preso. Okay. Patrick Sugi. Nako, pala. Skip one, two, hindi mo. Parang patintero lang. Parang patintero lang. Okay. Next. Vito Marquez. Tito Boy, hindi. Umayos, ganito, umayos ka, ha? Si joke lang, Tito Boy, trivia lang. Barkada ang dating. Okay. Si, hindi, si Vito kasi. Oo. Anak po siya ni Miss Alma Moreno. So, nung time na ginagawa namin yung Anghel na Walang Langit before, tumadalaw siya sa set. Pero, okay. Wala po. CJ Navato. CJ? Naku, parang ano? Okay. Iumikot pa talaga eh. O, ito naman. Last. Marco Gumabaw. Ay, hindi pala. Marco Gumabaw. Wow. Aba, nag-prepare. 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 Nag-ayos ng buhok. Medyo ano lang. Ay, parang... Nawala lang po yung ano. Hindi, parang pabalik ka, patingin niya uli. Sige nga. Nag-iba ulit. Yung totoo. Wala, Tito Boy. Ay, okay. O, ito ang last. Hindi, may pahabol. Piolo Pascual. Wow. Ah. Ba, talaga? isa pa. Piolo Pascual. Hindi pala si Inigo ang type, si Papa Pi pala. Artista siya. Nagpapatibok ng puso mo. Tito Boy, grabe naman. Ito naman tayo lang, wala si Mami dyan. Tayo-tayo lang po. Tayo lang. Wala. Hindi naman super patibok, Tito Boy. Text-text lang. Cute-cute lang. Text-text lang. Pero artista siya. Artista siya. Ang pangalan niya ay... Marco! Five letters. Sige na, ito naman. Five letters. Five letters. Oh! Alam na natin, no? Gulong mo nga. Sayang naman. Alam mo, nasa listahan niyo. Huwag na, Tito Boy. Huwag na, okay. Alam mo. Anyway, maraming salamat. Thank you, Tito Boy. Kinabahan naman ako. Ako din, kinabahan ako at kinilig talaga ako. Pero maraming salamat sa tiwala. Thank you po, Tito Boy. Nice Gay Boy po, my book. Available at National Bookstore Outlets. Published by ABS-CBN Publishing. Get a copy. Maraming salamat. At maraming salamat sa lahat ng nood ng One Great Love. Okay, that's under Regal Films. Miles, maraming salamat. Thank you, Tito. I look forward to our next conversation. At doon, sasabihin na natin at gagawin mo ng sexiest walk. Okay? Voice of La Carmela de Baracay, Joby Linsangan Moreno, and Lawrence of Orange Blush, Salon, and Bart Borja of IMG MB Live, sa inyong tulong sa amin sa Make Your Nanay Proud Foundation. Maraming salamat. Live and love in abundance and always make your nanay proud. Merry Christmas. Be kind. Abundance. Good night.